China should ease tensions in the West Philippine Sea, not escalate them. Ibig sabihin po, or ibig sabihin ba ng bagong batas ng China, this Coast Guard law passed on 22nd January, that the next time na gusto nilang ilubog ang fishing vessel natin o iwan ang mga mangingisda natin sa dagat, hindi lang sila sasagasaan, babarilin pa. Hindi nakatutuwa na sa gitna ng pandemya ay nagpasa sila ng ganitong batas. Habang nilalako ng China ang mga bakuna nila bilang global public good, di umano, ibinabasura naman nila ang natitirang kapayapaan sa West Philippine Sea. Paano natin ngayon masisigurado na ang mga bakunang bibilihin natin o ibibigay ng China ay walang halong kapalit? Our own Department of National Defense already needs to have a strategy for if and when worst comes to worst. We must not allow China to shake our hand on vaccine procurement, but stab us in the back on the West Philippine Sea. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.